Ha. Anak ako ng CEO. Wow, matatapos na. Ang anak ng CEO. Nakakita ako dito ng buo ng niyog na. Dalawa lang ang mata. Yan o. Ngayong araw pala na ito mga kasinag, babalatan ko na po yung niyog na kinawit ko nung nakaraan. Ito na po siya oh. Yan. Mahal na kasi ang kilo ng kopra mga kasinag. 37 na daw. Sabi nung nagpisar ka hapon. Nung isang araw. 37 na daw ang kilo dyan. Hindi ko lang alam sa Bito kung magkano na ang kilo ng kopras dun. Kaya ngayon mga kasinag, babalatan ko na po ito. Kasi bukas magdodonate tayo ng dugo. Hindi ako makapagpersa ng masyado. Kaya ngayon dapat mabalatan ko na ito. At kahapon naman nakapaghakot na ako ng mga buhangin. Ayun oh, mga nakasako na yan. 2 kubi ko yan mga kasinag. Natapos kong hakutin kahapon. At aantay na lang ulit natin na magkalma ang dagat bago tayo makapag-order ulit ng gagamitin natin na simento para dyan sa bahay na ipapagawa natin. Sa ngayon ito muna mga kasinag. Mag ready mo ako at balatan ko na yan. Lalagay muna tayo mga kasinag ng depensa para hindi tayo madagtaan at hindi tayo masugatan ng balat ng niyog. Kaya maglalagay tayo ng depensa. Yan. Damit. Mga kasinag, magpapahinga muna ako pag balat ng niyog. Gawa ng yung inahin nating baboy na si Upay, nangingirag na. Kung saan ay nangangandi na, magpapabarako na siya ngayon. Pupunta muna ako doon sa kabilang sitio. Doon kasi mga kasinag merong barako. Kausapin ko muna na
papuntahin ko dito. Saglitan ko mga kasinag, puntahan ko muna dun. Sayang naman kasi kung malipasan. Papunta na ako mga kasinag sa kabilang sityo. Ayan, dito lang ako dumaan sa palayan, gawa ng malapit-lapit ang daan dito. Hindi ko kasi sure mga kasinag kung ako ang maghihila ng barako papunta dito or sila ang magdadala. Kaya hindi na ako nagmotor papunta doon, naglakad na lang ako. May baka dito, may baka. Ayan o. Mabait na may ata itong baka na ito. Ay mabait. Mabait siyang baka. Ayan o. Mabait naman siya. Alaga ni Tiwing yung baka na yan. Kaso walang lalaki. Nag-iisa lang yan dito mga kasinag. Pero sabi la buntis na daw yan. Sa tingin ko nga buntis na. Mga kanaki na. Yan. Haahon tayo dito sa ahuli na ito. Kapag hina rin maglakad, lalo na medyo masakit yung hita ko, gawa ng kahapon kasi mga kasinag, inakyat ko yung tower ng wifi ko. Wala kasi kaming wifi, walang internet, kaya inakyat ko kahapon, nanibago yung mga binti ko. Ang sasakit pati nung mga masil-masil ng hita ko. Nakadalawang akyat ako balik-balik. Una kaya kinuha ko yung wire, tapos ibinaba ko, tapos anong mapalitan na namin ng pansaksak. Inakyat ko na naman. 4 na tubon di 20 pa naman ang taas ng aking mga kasinag, ng aking tower. 4 na di 20 kalahati palan. Kaya napakataas. Nanibago ako. Dito naman tayo dadaan. Kasi yan, papunta doon sa Kiluon din yan mga kasinag. Yan, baba na yan, Kiluon na yan, Sitio Kiluon. Kaso lang yung sadya natin andito sa taas, wala dyan sa baba, wala dyan sa tabing dagat. Yung may barako andito taas, kaya dito tayo dadaan. Malinis naman nirabusan gawa ng magbepesta yan sa Sitio Kiluon, kaya nilinisan nila ang mga daanan. Ito yung barako mga kasinag na gagamitin natin para doon kay Upay. Ayan, nakausap ko na si Busing. Sama kami punta diak. Ayan, papunta na kami doon. Ayun. Parang bata pa yung barako mo na yan. Ano? Ilang taon na yan? Pa lang isa? Lampas pa lang isa. Bata pa. Andito na kami. Si Upay wala nang galaw-galaw. Hindi na siya gumagalaw. Ayun na yung barako mga kasinag Ayun na siya. Hindi na gumagalaw si Upay. Gusto na talaga ko barako. Tapos na. Sige na, uwi na. Tapos na. Ayun mga kasinag, natapos ng barakuhan si Upay. Ibabalik na yung barako. Tapos ako naman, ipagpapatuloy ko na yung biyabalatan kong niyog.
Mga kasinag, habang nagbabalat ako ng niyog, nakakita ako dito ng buo ng niyog na dalawa lang ang mata. Ayan o. Dadalawa lang siya. Yung iba, kung mapapansin yung mga binalatan ko, tatlo. Gaya ito, tatlo. Ayan, tatlo. Ayan o. Halos lahat sila tatlo. Bukod tangi, ito lang yung nabalatan ko na dadalawang mata. Tingnan nyo. O, di ba? Kakaiba siya. May nakapanood na rin ako nito na nakakuha sila ng iisang mata. Pero hindi pa ako nakakuha ng ganun. Ngayon, ito nga. Dalawa lang ang mata na nakuha natin. Ayan o. Kakaiba. Yung iba, ginagamit ito sa panggagamot. Yung ganitong uri ng niyog na dadalawang mata. O. Kakaiba siya. Habang nagbabalat ako ng niyog dito mga kasinag, ito naman si Mrs. Ayan o. Nanananghalian pa lamang. Ano lang yan mga kasinag, siguro 100 plus na lang yan. Hindi ko naman nilabo-labo mga kasinag kasi kakaunti naman. Saka pati sariling trabaho ko rin naman to. Hindi naman ako nakikiarawan, nakikilibuhan sa pagbabalat ng niyog. Sarili ko namang trabaho ito, kaya hindi ko na muna pinapahirapan ang aking sarili. Kaya yan, inutay-utay natin mga kasinag. Habang nag-ano siya, tawag nito, habang kumakain si Mrs. doon, ako kakain din mga kasinag. Ayan o. Yan, nakita niyan. Naglalaglaga na kasi ang buungan ng mangga dito sa amin. Hinog na lahat. Dito naman ang merindalan ko, mangga. Mangga na pati Indian Mingo palan. Mangga ako ng mangga. Indian Mingo, ang mangga bagay yung isa. Bagay, mangga rin nga naman to. Saan? Sa gulong. Yung kanina yung pinatong ko, yung inapon mo yata yan. Yung nakasangat dyan sa lukban. May nakasangat dyan sa lukban. Kinuha mo. Di rata yan. Ang tamis. Wow, matatapos na. Ang anak ng CEO. Lapit na, ilang piraso na lang. Ay, salamat sa mahal na Panginoon. Tapos na natin mga kasinag. Ngayon mga kasinag, bibilangin naman natin. At maya maya babaakin ko na yan. Para bukas ibibilad na lang. Ano eh? Inom muna tayong tubig. Wow.
Sulit. Ha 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 ha. Anak ako ng CEO. Ay. Ngayon magbibilang na naman tayo. Kumilan yan. Medyo na yung hagis. Palabas. Diyan natin bibaakin para diretso ang hagis dun sa bibiladan. Ay, salamat. Masarap pa. Mahal na Panginoon. Wow, Lord, thank you. Ilan na bilang mo? 100. 100? 580? Lambas mo pa ang 500. 580 mga kasinag, lahat na yung binalata natin. Ay, salamat. Update ko lang kay Maya. Pahinga muna ako. Hiningal talaga ako.